pagkuan tanaw ka sa kamera, tanaw ka sa akong naw dili Aman. ang video ka ba. May buntag sa tanan nga akong mga amigo o amiga. Ngayon ay Friday, alauna ang atong oras. Ha? Umaharap ako ngayon sa Ha? kamera para Kabuk? ipakita sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko ngayong hapong ito, at kasama ko yung aking pamilya at kasalukuyang kumakain Takmay? ng tanghalian. Mga guys, medyo nanamlay ako sa aking mga naramdaman ngayon dahil sa sobrang hina ng aking hanap buhay, dahil siguro to sa wala ng klase at dahil na rin siguro sa pagtaas ng bilihin. Unang-una yung bigas na siyang pangunahing kailangan ng bawat pamilya, at sobrang lungkot natin dahil ang pagkakaalam natin ay gawing 20 ang kilo ng bigas. Ano na nangyari ngayon? At umabot na ng 65, 55 ang pinakamababang klase sa bigas. Mga guys, wala na ba talagang pag-asa ang ating bansang Pilipinas na magkaroon tayo ng kaginhawaan sa ating buhay, lalong-lalo na yung nasa pinakalaylayan. Ako'y nananawagan sa mga nasa posisyon, sana tutukan at bigyan ninyo ng pansin ang problemang ito, dahil sobrang hirap na ang buhay ng mga mahihirap at halos hindi na makakain ang mga anak ng maayos. Sobrang lungkot na isipin na nag-expect tayo na magkaroon tayo ng isang government na may malasakit sa mga mahirap. Pero ngayon hindi ko na maintindihan kung ano na ang nangyayari sa atin. Mga ma'am, sir, sino mang mga tao na may puso, asa na magawa nito ng paraan, dahil kaming mahirap ay sobrang naapektuhan sa mga pangyayaring ito, at hindi namin alam kung paano pagkasyahin ang aming kinikita na konting pera para sa pamilya, at hindi naman lumalaki yung aming income. Sa halip ito ay lumiliit, lalo na sa akin na maliit lamang ang aking hanap buhay. Mga ma'am, sir, please, baka pwede namang kontrolin ang pagtaas ng ating mga bilihin. Sana magawa ninyo ng paraan. Thank you so much.
at ako'y nanawagan lamang para sa mga pinakamababang uri ng tao sa lipunan. Hindi lang to para sa akin, kundi para sa mga mahihirap na halos hindi na makabili ng pagkain para sa pamilya. Thank you so much. Sana pakinggan ninyo ang aking panawagan at magkaroon sana ng aksyon ng ating gobyerno para makontrol ang pagtaas sa mga bilihin. Noong unang mga taon ay mayroon pa kaming maihanda sa aming hapagkainan na pagkain para pag-celebrate sa bagong taon. Ngayon hindi ko alam o hindi namin alam kung paano i-celebrate ang taon dahil sobrang hirap ang aming dinanas ngayon. Kaya nakikiusap ako sa inyo na sana bigyan nyo kami ng pansin na mahirap. Thank you so much. Sana pakinggan ninyo ang aking panawagan.